Mukha lang akong walang pangarap sa buhay pero tulad mo din ako nangangarap ng kahit kaunting pag-angat. Tahimik na lumalaban dahil di lahat ng pagod kailangan ipagsigawan. Sa bawat tulala ko madaming bagay ang iniisip, mga pangarap na gustong abutin, problema na tahimik na binubuhat at mga laban na ako lang ang nakakaalam. Umaasa na balang araw pabora naman sa akin ang panahon. Sa lahat ng tahimik na laban at mga sakripisyo ay mapalitan naman ng kahit kaunting ginhawa sa aking buhay. Telco technician araw-gabi handang maglakbay. Bit-bit ang tools at pangarap sa buhay, para sa pamilya lahat ay ialay. Sa baryo man o syudad ako ay pupunta. Signal ang hanap ko,